What's up, Adlang Kapamilya? Nandito ako ngayon sa office namin. So, kasama ko ngayon si Lenovo. So, magpapalit siya ng hard drive dahil may mga nasirang hard drive sa laptop namin na unit na Lenovo T480. So, papakita namin sa inyo kung paano palit ng hard disk saka bakit ganun yung nangyayari. But, hard disk din pala problema pag naghahang yung BIOS. Ngayon ko lang nalaman no, kasi ibang unit kala ko board na talaga yun. So dito makikita natin nakahangin Lenovo sa logo pero pagkapalit ng hard disk kumana. So guys, papakita ko sa inyo unit. Ito yung unit. Ito yung laptop natin. T480 Lenovo T480. So papakita namin sa inyo kung paano palitan ng hard disk. Kung gaano lang kadali gawin. So napaka-simple lang guys. So tingnan nyo mamaya ha. Maganda tong laptop na to. Smooth na smooth. So papakita ko sa inyo ha. Sige guys. Ano yung pinundutan sa F9? So, check natin kung nadidelete ba yung hard disk kasi ayaw tumuloy. So, ang unit natin na mapalitan na si Lenovo T480 laptop. So, mag-F10 tayo. File storage. So yun, hindi ka detect yung hard disk ulit. Try natin pasukan yung BIOS. So, ayun, nakikita. Yun ba yun, Jeff? Tayo. Bukas ang warranty si. Kaya nangyari yan na sir. Depende sa ngayon, pag natanggal yung dating kanila, nakita nyo siya noon, ang gilid. Sa gilid. Dahanin nyo lang ha. Baka masira guys. Huwag kayong gagamit na magtitigas. Pwede rin credit card. Credit card ay ATM card yung gamit yung nakaraan. Okay lang yun, di ba sir?
meron siyang mga itim. Parang So, dandahan nyo yung pagtanggal ng tornilyo daw. Parang hindi Ngayon, parang ano niya, pinaka-washer, no? So guys, pag nagtatanggal kayo, dandahan nyo ito. Dapat yung binabaklas yung tornilyo mismo. So, ganito pagtanggal yung hard disk. Tatanggalin nyo muna itong clip na to. So, ayan. So, itong unit namin, merong 8GB RAM. So, dalawa yung slot niya. Itong kabila. Pwede kayo mag-upgrade. Dalawang 8GB pwede. 16GB. Ano na? 16GB. So, ito yung hard disk na bago. Papalitan na natin na 1 tera rin papalit natin. Seagate. So, ito yung sira. So, ikakabit natin yung pinaka pang-connect niya sa board. Ano ba tawag dito, sir? Flex. Ano sir? Flex. Flex. So, flex. Hard disk na stable. So guys, huwag nyo gagawin ito pag under warranty yung laptop nyo na binili nyo. Since, hindi ko alam kung 2 years o 3 years warranty itong unit namin. 3 years? So sila lang yung may karapatan na humawak muna. Hindi mabuboid yung warranty. So, yun yung luma. Tingnan natin kung hard disk talaga yung problema. Pero mukhang hard disk kasi hindi na-detect sa BIOS kanina. Magkano isang 1 terang hard disk ngayon? So, ibabalik ni sir yung ano, yung casing. Ano nang diin lang. Nakapakadali lang pala magbakas ng T480, Lenovo T480. Hindi siya katulad ng ibang unit ni Lenovo. So guys, yan yung battery niya. Sa ilalim ng battery, dun yung makikita yung serial number. Ayan na, nilagay na. Inutan namin na defective hard disk. So, saksak natin. Type C na yung ano, laptop na to. F10 tayo, check natin. Sa 50k pa yata yung ganitong laptop ngayon guys. So sa storage tayo. So yun, nakita. Kung sino kanina wala yung nasa una. So checking tayo ngayon. Estimated time. Pero accurate yan. Hindi ito Hindi lang yung sumagal. Pero mabilis lang guys, 20% na sa random fit test. So, pass na rin siya sa smart status test, sa smart hold test, drive test, random test. Nasa random seek test na tayo. So guys, malalaman natin kung okay yung hard disk natin ngayon. Salto natin siya ng bago. So malamang okay. Yan guys, success na. So, picture ni sir. Submit mo sa Lenovo.
So, kita yung hard disk. So, try ko yung reformat. Try natin reformat. Control out delete. Dapat magbubut niya agad yung USB ko. Windows 10 agad lalabas. Ayan, guys. Reformat ko siya. Yun, reformat na siya. Sa bakas. So, tingnan natin anong nangyari. So, tingnan natin kung gagana. Madidetect kung gagana. So guys, yan. Nire-reformat na siya. Tingnan natin kung tutuloy siya. So 56% na tayo guys. Ang bilis, di ba? Tapos na. Nire-restart na siya. Guys, yung na-adjust na comment na tayo. So, ang lahat mo tapos. So, ibig sabihin, pag tumuloy dyan, okay na yung hard disk natin. Kasi hindi naman siya mag-install kung hindi okay. Check din natin mamaya sa checklist natin kung okay, walang bad side, pero ganun. Guys, success ang aming pagpapalit ng hard disk. Thank you kay Sir sa Lenovo. So, yun lang guys ha. Paalam.